salamat sa inyo at sa Amara Foundation. Madami na bigyan ng opportunity na maging doktor. Ang dami niyong natutulungan at isa na ako doon. Mahirap lamang ang pamilya namin at hindi namin kakayanin ang medical school. And he's one of the top neurologists here in Cebu. Kaya maraming salamat. It's because of you. To thank me. It's the Foundation's hope that you pay forward sa ibang nangangailangan din ng tulong. Papa, siya ba yung matagal lang nating hinahanap? Si Lorenzo Espinosa? No. Si Richard Delos Santos yan, head ng Amara Foundation. Isang organization na na-establish way back 1915 pa. At naniniwala ako, Lorenzo ang may tayo ng foundation yan. And if this person is heading his foundation, kilala niya si Lorenzo. At kung nasa ng Richard na yan, tiyak, hindi nalalayo si Lorenzo. Pa, dito ko na lang sa kotse. I can handle this. Okay. Richard Delos Santos. Sa wakas, alam mo bang marami kayong Richard Delos Santos dito sa Pilipinas? Kaya matagal bago ka namin natuntun. Sino ka? At anong kailangan mo sa akin? Si Lorenzo Espinosa. Nasaan siya? Sino? Huwag ka na magmaang-maangan pa. Hindi ko alam ang pinagsasabi mo. Nagmamatigas ka pa. Sige, kunin niyo siya. Tumakas ka na! Hanapin niyo! Dali! Yo! Buka! Ayaw! Doon tayo! Bug! Lorenzo, hanapin mo! Siya pumatay sa papa ko! Hanapin mo ko! Sa Espanya. Ngunit sa aking pagsasaliksik, ako'y nahawa sa isang salot na sakit. Patare, isang uri ng reptilya. Sa akin pananaliksik at sa kaya itong mabuhay ng 2 hanggang 300 taon. Abilidad itong pagalingin yung kanyang sarili. Gagamitin ko ito para pagalingin yung sarili ko. Kinapala mo ba tayo? Ito ang aking kapalaran. Ito ang aking sumpa. Si William Borja po ang pumatay sa aming tatay. Magmula ngayon, ako na ang mag-aalaga sa inyo. Parang tatay namin. Oo, Chester. Ako na ang tatay ang magulang ninyo. Papa, may hinahanap kayo ni William Borja. Siguro dapat po magpalit na rin kayo ng pangalan. Pati kayo, Janet. Magpapalit rin kayong dalawa ng pangalan. Hindi nila pwedeng malaman na may mga anak si Richard. Isasarin na rin natin ang Amara Foundation. Kailangan na rin natin putulin ang lahat ng koneksyon natin sa ama ninyo. Aalis muna ako para ilayo sa inyo ang mga tauhan ni Borja. Kapag nasiguro ko nang wala ng panganib, babalikan ko kayo bilang ibang tao. Nagmamahalan kami, Grace. Gusto ko na siya makasama. Gusto na magbuo ng pamilya. Pamilya? Kami ang pamilya mo. Kami ni Sophia. Paano na lang kami? Sansyahan na lang tayo. Kausap mo naman kami, Iwan. Anong ginagawa mo rito? Sino ka? Mumu ka ba? Ako ang bagong may-ari ng bahay. Pasensya na po. Hindi ko po kasi alam na may nakatira dito eh. Anong pangalan mo? Sophia po. Madalas ka ba magpunta rito? Kapag kailangan kong magtago, pag nalulungkot ako. Kaya ka ba umiiyak kanina? Ano nangyari? Tatay ko, iniwan na kami. May ibang babae na daw siya. Sorry. Ba't ganun? Hindi kami iniwan. Di ba ako naging mabuting anak? Kaya ayaw niya na sa akin. Hindi niya na ba ako mahal? Sophia, lahat ng tao nagkakamali. Kahit gaano pa katalino ito, kahit gaano pa katanda ito, minsan, nakakagawa talaga tayo ng maling desisyon. Pero ganun pa man, huwag mong isipin na ikaw ang dahilan kung bakit umalis yung tatay mo. Dahil wala kang kasalanan, Sophia. Kaya huwag ka na malungkot, ha? Pinapahiram mo buto sa akin, kuya? Hindi. Ibinibigay ko na yan sa'yo. Para kung sakaling hindi man ako makalabas, nadadala mo ang labas para sa akin. Talaga, kuya? Pero paano po ito gamitin? Ana, sa loob nito may negatibo. Ibig sabihin, doon napupunta yung mga retrato na kinukunan mo. Lente. Pipindutin mo ito. Thank you, kuya. Nakakasana yan, ha? Smile, kuya! Sophia. Napakaganda ng tanawin sa labas. Bakit hindi yan yung kunan mo? Sige. Nay! Bigay po sa akin ang bago kong kaibigan. Nay! Smile ka po! 1, 2, 3! Nay, ang tipid mo naman mag-smile? Pasensya ka na, anak. Masakit lang ang ulo ni nanay eh. Nay, parang papadalas po yata ang pagsakit ng ulo niyo. Gusto niyo po magpa-check up na po tayo sa doktor? Pag nakaiipon na siguro. Pero wala to. Siguro ihiga ko lang to. Mawawala na to. Sige po, Nay. Papahinga po muna kayo sa taas. Ako na pong bahala sa lahat. Oh, Sophia. Ito na yung labada. Apo. Balikan ko lang mamaya, ha? Sige po, ingat po kayo. Ito, Sophia. Salamat po. Pwede po ba ang bukas ulit? Kailangan ko po kasi mag-ipon para mapacheck up yung nanay ko eh. O, sige, Ning. Salamat po. Nay? Nay? Inom na po kayo ng gamot. sabi ng doktor, kailangan nating i-confine ang nanay mo para magawan siya ng test para malaman natin kung bakit sumasakit ang ulo niya. May pang-deposito ba kayo? Sa ngayon, ate, wala po eh. Pero mag-iipon po kami. Kailangan may pang-deposito kayo para makumpay natin ang nanay mo. Ate, wala pa po sa ngayon eh. Ate, hindi naman po namin kayo tatakasan. Pagka nakaipon na kami, mag-ubayad po kami. Sige na, ate. Pasensya ka na. Wala akong magagawa doon. Yun ang patakaran ng ospital. Ate, sigurado, mag-ubayad din kami. Pasensya ka na. Next! Ate, Sophia. Nay, ba't ganun? Porket wala tayong pera, hindi ka nila i-admin sa ospital? Ganun talaga ang mundo, anak. Hindi patas. Kaya tayo, dapat lagi tayong lumalaban sa buhay. Dapat hindi tayo sumusuko. Anak, kahit gaano kahirap ang buhay, huwag kang susuko. Papa, Nay. Nay? Nay, okay lang po kayo? Gusto niyo po bang umupo muna saglit? Kaya ko pa to. Malapit na tayo sa bahay. Nay! Nay! Yung ilong po ninyo! Nay! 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 Gising! Nay! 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 Ano nangyari sa inyo? Tulong! Naklala! Tulungan na kami! Tulungan na ako! Tulong! Nay! Gising! Nay! Sophia? Tulong! Sophia, ano nangyari? Kanina pa ba siya dito? Yung ngayon lang naman po. Miss! Miss! Andito sa labang nanay mo. Nay? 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 Nay, nasan yung kasama mo kanina? Umalis na po eh. Tungkol po ba ito sa bayad? Hindi pa po ako makakabayad ngayon. Wala pa po akong pambayad eh. Huwag mo na itindihin yun. Libre ang pagpapa-ospital ng nanay mo. Ito po ang pagpapa-ospital mo. Talaga po, ate? Bakit? Kaya tinayo ang Perpetual Legacy Foundation. Dito, tinatanggap namin ang lahat ng may sakit kahit wala silang mga pambayad. Bait naman po ng may-ari. Sino ba siya? Hindi ko alam. Ang balita ko, yung presidente ng foundation ang may alam kung sino ang may-ari. Pero hindi niyo sinasabi. Sino man po siya? Tulog po siya ng langit. Nay, pagaling ka po, ah. Ate, ano po nangyayari? Nay, dito ka muna sandali. Ate, ano po nangyayari? Nay? Code blue, code blue. Oo, sandali. Ate, sandali lang po. Sandali lang, dito ka muna. Status. Negative pass rate, Doc. Prepare for the ay, naman ka, Nay. Ay, gumising ka, Nay. Nay! Nakikiramay ako, Sophia. Salamat po. May mga kamag-anak ka ba? Parating na po yung kuya ng nanay ko. Pare po si Lola. Kailangan ko na umalis. Kuya Emil, hanggang bukas po yung burol. Baka po may oras ka pa pong dumalaw. Sophia, hindi yun ang ibig kong sabihin. Kailangan ko nang umalis. Magpakalayo. Po? Bakit po? May mga bagay akong kailangan gawin. Pumunta ako rito para makiramay at masigurong maayos ang kalagayan mo. Kuya Emil, lalo po ang nanay ko. Hindi ko alam kung nasaan ang tatay ko. Ano na po mangyayari sa akin? Takot po ako. Dapat dinaranas ang ganitong hirap ng buhay. Bata ka pa, ang dapat sa'yo. Naglalaro, tumatawa, nangangarap sa buhay. Pero sa murang edad pa lang, marami ng dagok sa buhay mo ang tumating. Pero nakayanan mo. Sige po. Lagi ko na lang pong tatapakan ang loob ko. Maraming salamat po ulit sa lahat. Lola! Sino yung kasama mo? Bigyan ko lang po. Sophia. Sorry ah, hindi namin alam eh. May brain tumor pala si Grace. Sorry ah. Sa tingin kasi namin, mas makakabuti siguro kung lumayo na lang tayo dito sa lugar na to. Okay lang ba sa'yo kung isasama ka na namin sa Maynila, tapos doon na tayo tumira? Namatay daw yung nakatira doon sa bahay eh. Emil Mendoza daw yung pangalan. Ngayon nga yung sabi nila, dahil natagpuan yung katawan niya eh, tupok na tupok. Pero marami natagpo ang ano eh, container ng gas. Mukhang sinadya niya yung sunugin yung bahay niya. Bakit naman? Eh, hindi ko alam. Sophia. Oh. Apo. Ano, ready ka na ba? Alam mo, sigurado ako mag-i-enjoy ka sa Maynila. Doon, oh, magkakaroon ka ng bagong friends at saka ng bagong eskwelahan. At saka bagong pamilya. Ready ka na?